Isang mapagpalang umaga sa ating lahat at muli welcome sa ating daily devotional. Ito pa rin si Pastor John. Para sa umagang ito, ang ating verse nasa Colossians 4 verse 5. Walk in wisdom toward outsiders, making the best use of the time. May God bless upon the reading of His words. 5 things you can't get back. Number 2. An opportunity that's been missed. Ano ba ang isang opportunity? According sa isang dictionary, it is a set of circumstances that makes it possible to do something. Ito yung mga chances na meron kang pwedeng magawa sa isang tao o sa iyong buhay. Ito ay mga situations na minsan lang mangyari sa ating buhay. Nothing is more expensive than a missed opportunity. Dapat nating tandaan na di mo na pwedeng ibalik pa ang isang opportunity na na-miss mo na. Siguro na-miss mo yung mga opportunity na makipag-reconcile ka sana sa isang tao. At siguro din ay na-miss mo yung isang opportunity na mapakita ang concern mo sana at pasasalamat sa isang tao. O siguro naman ay na-miss mo yung isang special na occasion sa iyong pamilya, katulad ng isang birthday, wedding, reunion, o baka isang business opportunity, lalo na yung mga spiritual activities para sa ating spiritual life. May mga bagay talaga na madali lang nating i-miss dahil di pa siguro natin nakikita ang tunay na value nito. Lahat ng success ay nagsisimula sa isang opportunity at lahat ng failures ay nagsisimula sa pag-miss mo sa isang opportunity. Di lang siguro natin napapansin, pero pinatatakbo ng mga opportunities ang ating buhay dito sa mundo. May mga opportunities na bigla na lang babago sa ating buhay, kaya importanteng mas magiging sensitive tayo sa mga binubuksan na mga opportunities ng Diyos para sa atin. Katulad na lang ng isang bulag na si Bartimaeus sa Biblia, sa Mark chapter 10, verse 46 to 52. During sa personal time ng ating Panginoong Hesus, isang bulag ang lumapit sa kanya. At nung narinig ni Jesus ang boses nitong si Bartimaeus, nasigaw ang paghingi ng tulong sa kanya, tumalikod ang ating Panginoon at binigyan ng liwanag ang mga mata nitong si Bartimaeus at nakakita. According sa Bible, yun na ang huling panahon na dumaan ang ating Panginoon sa lugar na iyon. Ibig sabihin na kung na-miss pa ni Bartimaeus ang opportunity na ito, ay talagang wala ng chance para siya ay makakita pa. Isa sa mga bagay nating tandaan na ang mga problema sa ating buhay ay isang klase ng opportunity. Opportunity ito dahil sa pamamagitan ng mga problema natin, dito tayo tinatawag ng Panginoon para bumalik at mapalapit pa ng lalo sa Kanya. Pero dito rin natin kadalasan ma-miss ang mga opportunities ng Panginoon. Kasi ang tingin natin minsan sa isang problema ay isa itong dead end sa ating buhay. Minsan din, tingin natin sa mga problema ay isang consequence. Pero kung meron kang tamang perspective at pananampalataya sa ating Panginoon, pwede mong gawing opportunity ang isang problema. At ito nga ang nangyari kang David sa Old Testament. Nung una siyang sumabak sa pinakaunang delikadong laban sa kanyang buhay, nung hinarap niya itong si Goliath. At sinong mag-aakala na after niya matalo itong si Goliath, ay yun na pala ang nagiging isang opportunity para sa kanya na makitaan siya ng potensyal na magiging pangalawang hari sa Israel. At years after, tinanghal na isang hari nga itong si David sa buong Israel. Ano man ang mga Goliath ng iyong buhay sa ngayon, mga problema na hinaharap mo sa ngayon, huwag mo itong bigyan agad ng maling conclusion dahil di mo alam
sa likod pala nito ay isang napakalaking opportunity na bigay ng Diyos para sa iyo. Sabi nga ng isang kanta, "What if your blessings come through raindrops? What if your healing come through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise?" Dapat nating tandaan na minsan pala ang pagpapala ng ating Diyos ay dinadaan niya ito sa isang bagyo sa ating buhay. At minsan ang isang maligayang buhay na matagal na nating dinadasal ay minsan idadaan niya pala ito sa ating mga luha. Hintayin mo lang, baka sa isang dasal mo na lang mamayang gabi ay makakamit mo na ang blessings na matagal mo nang hinihintay. Dahil ang totoo, ang pagpapala ng ating Diyos Ama ay nasa anyo ng mga pagsubok. At ang mga pagsubok ay isa sa mga malaking opportunities pala ng ating buhay. At huwag mo itong i-miss. Lahat sana tayo ay magiging katulad ni Bartimeus na sa kabila ng kanyang kapansanan at mahirap na sitwasyon ay hindi ito nagiging hadlang sa paglapit niya sa ating Panginoon. God bless you. Let us pray. Ama naming nasa langit, muli, maraming salamat at kami ay muling nabuksan sa katotohanan sa mga opportunities na binigay mo sa aming buhay. Patawarin niyo po kami sa maraming opportunities na nasayang lang sa aming buhay. Opportunities para sana sa aming pamilya, sa aming trabaho, sa aming mga relationships, sa aming spiritual life. Ama namin, bigyan niyo po kami ng attitude na magiging open-minded sa mga opportunities at magiging sensitive sa aming mga pangangailangan, lalo na sa aming spiritual life. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen at Amen.